Hello mga kataba, ito nga pala yung entry ko ng Biyernes Santo, late upload. Kasi alam nyo na, pag nanay ka, maraming ganap sa buhay. Kung sila merong binignit or bilo-bilo, ako naman ay may ginataang saging at mais. Yes, yan lang yung ingredients ko. Kasi sa totoo lang, pag kumakain akong bilo-bilo or binignit, hindi ko naman talaga kinakain yung gabi at saka kamote, yun laging natitira sa bowl. Kaya naisipan ko, dapat walang tira sa gagawin kong ginataan. Kaya yan yung ingredients ko. Saging, mais, coconut milk, white sugar, sago, at glutinous rice. At yan, naglagay na ako ng tubig. Pinakuluan ko pala muna yan para pagsalang, mabilis na lang siya. Ayan, kumulo na agad. Save time, save gasol din. Nilagay ko na rin pala yung sago. At hintayin na lang natin siyang maluto. At ayan na nga, inumpisahan ko ng hiwa-hiwain yung mga saging. Bite size lang, saktong magkasya lang sa bunganga mo. Siya nga pala, yung saging na yan ay tinatawag nilang Indian banana. Sa Indian store ko lang din kasi nabili yan. Kasi actually, mas mura kasi yan kumpara sa saging saba na frozen na mabibili mo sa Filipino store. Pero mas masarap din naman yan. Yan din ang ginagamit ko sa paggawa ng turon or banana cue. At ayan na nga mga kataba, after few minutes, ganyan na itsura ng sago. Transparent na siya. Halos hindi mo na makita. Ibig sabihin, luto na yung sago. Sinunod ko na pala dyan yung mais. At nagdagdag pa ako ng isa pang latang mais kasi mas gusto ko maraming mais. At sunod niyan ay tinimplahan ko na siya ng white sugar. Optional lang yung white sugar mga kataba. Pwede rin kayong gumamit ng brown sugar. Depende na lang yun sa inyo. Pagkatapos niyan, halu-haluin mo lang at hintayin mong kumulo. Takpan at pakuluin. Tcharan! Ayan, kumukulo na yung mais. Sinunod ko na rin yung saging. At gata or coconut cream or coconut milk. Depende sa inyo. Sa amin kasi dito, nasa lata lang. By the way, mga kataba, walang estimated time or walang measurement yan. Kasi actually, pachamba ko lang yan eh. Sinunod ko na pala ang rice flour or glutinous rice flour. Kasi dapat bilo-bilo siya eh. Dapat ginawa siyang bilo-bilo. Pero kasi nga sa katamaran ko, nilunod ko na diretso yung rice flour, pampalapot baga. Yan, halu-haluin mo lang. And tcharan! Ito na nga! Pagkalipas ng ilang minuto, luto na ang aking ginataan na mais at saging. Binignit, bilo-bilo, halo-halo, how do you call it? Basta sa akin, walang tapon yan. Lahat nakakain ko. At masarap din naman kalasa ng bilo-bilo. Yan ay entry ko sa Biyernes Santo. Salamat, mga kataba. Enjoy!